Malaki ang posibilidad na mabibilang na sa inventaryo ng Philippine Air Force ang mga Boeing CH-47 Chinook helicopters mula United States. Ang balitang ito ay uminit makalipas ng formal na ibulgar ni former Defense Secretary Delfin Lorenzana na ang pagbili ng mga Russian helicopters ay kinansila ni former President Rodrigo Duterte. Mga kadepensa, pangit ba ang mga Russian helicopters at hindi ito pasok sa panlasa ng mga Pilipino? Mas maporma ba ang Boeing CH-47 Chinook helicopters kaya gusto itong ipalit? Samahan niyo ako sa video na ito at alamin natin kung bakit pa bibili ng mga US helicopters ang gobyerno ng Pilipinas kung may order na ito ng kaparehong kalibre na helicopters mula Russia. Sa kabila ng matinding pag-endorso at suporta ni former President Rodrigo Duterte sa pagbili ng mga Russian-made helicopters, Mi-17 medium lift helicopter para sa heavy lift helicopter acquisition project ng Philippine Air Force, ay nauwi pa rin ito sa pagkansela ng project kahit may kontrata na ito at nagbayad na ng down payment ang Philippine government. Ito ay matapos kumpirmahin ni former Defense Secretary Delfin Lorenzana sa mainstream media na mismong si ex-President Duterte ang nag-utos for termination of contract. Ang ongoing war between Russia and Ukraine ang pinakadahilan para sa pagpapatigil ng mga helicopter orders. Ito ay sa kaliwat ka ng sanctions na pinataw ng Western countries sa Russia dahil sa pagsakop nito sa Ukraine. Ang mga Western countries kasi ay pangunahing supplier ng mga pyesa o parts sa military industry ng Russia at kalakip ng sanctions ay ang pagpapatigil ng supply ng mga high-tech products. No high-tech products from the West. No military hardware export for Russia. Walang military hardware export ay maaaring walang Mi-17 medium lift helicopter para sa Philippine Air Force. Bukod pa ito sa umiiral na Countering of America's Adversaries Through Sanctions Act o CAATSA na maaaring malagay ang ating bansa sa alanganin kung ipapataw ito ng United States sa Pilipinas sa pagbili ng mga Russian helicopters. Gaya ng US allied country na Turkey, matapos bumili ito ng S-400 sa Russia. Ang resulta ay kaliwat ka ng parusa mula United States at partner countries. Isa nga na pinakamatunog na resulta ng CAATSA ay ang hindi pagpayag ng United States na bentahan ang Turkey ng F-35 Lightning II stealth aircraft. Nitong mga nakaraang araw ay kinumpirma ni Philippine Ambassador to United States, Jose Manuel Romualdez, na nasa konsiderasyon ngayon ng mga opisyal ng gobyerno ng Pilipinas ang offer ng US government na heavy lift helicopter Boeing CH-47 Chinook. Ang offer ng United States ay lahat brand new at kalakip sa platform ay spare parts at training. Bagamat ang bilang ng mga Chinook ay mas kaunti kumpara sa 16 plus 1 units Mi-17 na una nang binili ng Pilipinas at kalaunay binasura. Bagamat ang budget sa pagbili ng Russian helicopters na 12.8 bilyong piso o 227 million US dollars less 2.5 bilyong piso
o 44 million US dollars down payment ay siya pa rin gagamitin para sa posibleng pagbili ng mga American helicopters. Ang estimates ay aabot lang sa 3 units na mga Boeing Chinook at hindi kasing dami ng offer ng Russia. Kung ang pondo sa pagbili ng mga Mi-17 medium lift helicopter ang gagamitin, ang natitirang 183 million US dollars ay aabot lang ito sa 3 units sa presyo na 60 hanggang 90 million US dollars bawat isa plus spare parts and training. Bagamat sinabi ni Ambassador Romualdez na nasa konsiderasyon ng US government ang special price sa offer sa Pilipinas. Bagamat kaunti lang ang mabibili gamit ang existing fund o budget, dekalidad at maaasahan naman ang mga American helicopters, dagdag pa ng after-sales service na wala sa offer ng mga Ruso. Katunayan, nasusubukan ngayon ang kalidad ng American military hardware at lumalabas na superior ito kumpara sa Russian counterpart na Paper Tiger.